pag-ibig na alay sa'yo. Sayang, sayang talaga. Thank you so much. Hi. How are ya? Tell me whether it's time. Thank you. Good evening. Good evening, Philippines. Thank you a lot. Hindi ako narapat sa'yo. Napaling sa iba ang nilalaman ng iyong damdamin. Kulang na kulang ba? Hindi pa ba sapat? Inubos mo lahat. Panahon ko sa'yo. Ano mo gagawin? Di mo pinapansin. Kung damdamin. Kulang na kulang ba? Hindi pa ba sapat? The fresh look. Vegetable with fish with coconut milk. Bicol recipe. Okay. This is a tulingan. Ikaw naman ang makisama. At magpapili sa habang buhay. Pag-ibig ko sa'yo kailanman di magbabago. Oo. Nagpakanta ako sa bungto. Tuda ko ang dalagang kay madulo mo na naing. May gulay. Durdulagan. Di man ako pwede kanina magdiretso sa ano, may bit-bit ako. Ay, ano ba? Sa puso't pagkailanman. Thank you so much. Hi, Tony Connie. Naughty Connie. Hi, Naughty Connie. Thank you to those who hit the likes. Tunay na. Thank you so much. Thank you sa nag-like. Thank you naman. Naughty. Where are you from, Naughty?
my heart. Never want Hi, Kingzen. Hi, Kingzen. Kingzen. Thank you for the likes. Good morning. Night here. Not morning. Night here. Not morning. Hi from USA, my friend. Hi, Michelle Bailey. Thank you, Michelle Bailey. Good morning, my friend. Morning, not morning. Diri na si Papa yung ayan. Medyo maliwalas ang pagmumukha niya. Thank you so much.
Thank you for the likes po. Kiss mo daw si Baba. Good. Gagayon. Gagayon. Barang buko ka sarap mga ipuhan. Ha? Ano? Tidak nang buko mga ipuhan. Alam pindan. Duga sa ligap siya na, dila-dila. Kaya nung ganito. Ano yun? Hindi, adobo. Oo. Kaluto. Gusto masag sa adobo. Thank you so much, my God. Alauna kami nag-uli. Oh, asa po kami naguli? Oo, kaya nag-meeting si Dada. Nawalaan sila. Kaya palitan nila sa pantalon. Si Papay. Sabi ko kami, ang kartong tatay din. Dahil iwan, nalimot ako. Ito, pararat niya, mura nga yan, dito sa inuba kayo na pantalon. Sabi niya, si Kain, dito ka. Sabi niya, dito ko nga, dito pa nga yan. Yun nga yan, nagpalit pa nga yan sira na doon ni Dada sa pantalon. Nalimot sira. Sabi man, sabi ko nga sa kulay green ngayon na pantalon. Hi, Tim. Hi, Tim. Mana, kayat ko man lang ngayon. Ne. Ay, kabutulog na ako. Thank you so much, 7 people. Ay, si Bella. Ay, si Bella. Baka si Dada sardinas, kulay ito. Kulay itong bagaan bilyado. Marang, spicy pa ito. Wala ka. Ini saan? Tapos sikat. Baby, sila. Ay. Tagdaan, ikaw lang. Pagdaan ko na niya ako magsayaw pa. Tapos sarap pa. Uwan. Uwan. Ito. Ganan? Oh, try ka. Tapos pa.
pip, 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 pip. At nakita, babaeng sagsagan ng at nakita, babaeng sagsagan ng gandaan. Isang araw, isang araw, isang araw, hanggang sa dilag. Pip, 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 pip. At nakita, babaeng sagsagan ng ganda. Yan, ayaw ka na. O sige, ulit. Isang araw. Atin mo na. Ow. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ay, mas kaya mali. Ulit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yan, okay na. Isang araw, nagmamaliw sa tubaw. Pip, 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 pip. Pip, pip, pip. At nakita, babaeng saksakan ng ganda. Yan, maaram ka na. Amaram na ako, oh my God. Oo, doon ako. Ha? Oh my gulay. Hi, Francisco Antonio Batista, hi. Video. Ano ulam? Isda. Mama, bakit? Ang kana, brum-brum kita, brum-brum. Wow. Sige, binanat ko kanina. Hello, si Wawa. Hi. Ano, brum-brum? Hello. Hello, guys. Kiss, flying kiss. Ano, brum-brum? Ano, flying kiss. Ash. Flying fish. Ay, bawal ka doon. Kadiri pa kung dito ang phone mo. Oh, dili ma, brum-brum. Kaya nga rin, sa likod siya. Bawal yung kadiri pa kumpit sa doon. Bawal. Sabi mo bawal. Bawal bom bom. Bawal bom bom. Say hi. Flying kiss. Hi. Limon, Chino man. A flying kiss, a flying. A flying kiss, flying kiss. Ay, no. Daw. O, dili. No. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss na ikaw kami. Flying kiss na ikaw. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Ano? Oh my God. Mas pila sa aga? Ano sabi ni Sir? Oh, mayan pala eh. Yay! Ay, pipit. Siguro ay mapabring ako. Isang araw, nagmamanin sa ibaw. Pipit, pipit. At nakita, babaeng saksakan ng ganda. Ha, ha. Isang araw, nagmamanin sa tuba. Pipit, pipit. At nakita, babaeng saksakan ng ganda. Ha! Hi! How are you? Sabi mo, hi, how are you? Nakalibot daw. Wait lang. Yes, muna ka natin. Okay. Very good. Oh my God. Hi, Benhar. Sir Benhar. Hello there, Cheryl. Good evening and happy Sunday. Thank you, Sir Benhar. Thank you for joining po. Nakita. Sige. Okay lang. Bakit? Sinuntok mo ako. Isang araw. Oh, thank you so much for
the likes. Thank you, Big Lon. There she is. Guapa Sheryl Ohm, my lovely friend. Thank you, Big Lon. Double tap on the screen, like, comment, subscribe, support, and share this channel. Thank you, Benhar. Thank you pa. Vaitukia Chivalier. Thank you so much. Michelle, thank you, Lilian. Ang hirap i-pronounce, Michelle. Thank you, Big Lon. Thank you so much. Isang araw, manihisa ko ba? Pipit, pipit, at nakita babaeng saksakan ng ganda. Thank you po. Thank you, Big Lon. Thank you so much. Let's dance. Yes, dance while cooking. Michelle, thank you, Michelle. Michelle Dangel Jam. Thanks a lot, everyone. Thank you so much. At nakita pa isagsagan ng ganda. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. Nakita. Bye. Thank you, team, for joining. Thank you so much. At nakita was grade what? Thank you so much for thank you for the likes po. Nakita kasaing saksakan ng ganda. Namunod pa nga. Ex-out next year. Gusto ko. Michelle, where are you from, Michelle? Nakita babaeng saksakan ng ganda. Awat na ako doon yung papasok. Don't wanna let her. Maybe my love will come back someday. Only
Hi, Ben's Bayang. Hey. Ben's Bayang. Hi, Rick. Good morning. Not morning, evening here. Hello. Thank you, Charlie. Hi, Charlie. Oh, yeah, it is. Yes, night here. Hi, Donnie. Pig Smith, hello. What are you cooking? Fish with coconut milk with vegetable. I'm sorry he was doing that on your live stream earlier, but thank you for letting me know. I appreciate it. Dagang pasukar dati na. Asin ka, didalaga na ng god. Hindi ka naman nakaliging. Nadapa ka naman. Nahulog ka dito, ha? Man. Thank you so much. Oh, did you have a nice day? Nice day here. Si Gina Titubel. Ha? Si Gina, malayasin. Malayasan ka? Yes. Kadako-dako mo malayasan. Malayasan ka na. Kamu nakakarabas. John B. Hi, Sir John B. Hi. John B. Isang araw, nagmamanig Malasin mo nga. Malasin mo ba kayo nagdadansa? Oh.
At Let's go! babaeng saksakan ng ganda. Good. Cooking again. Yes. Cooking again. Look. Iron. Yeah. Fresh with coconut milk, with vegetable. Yummy. Sorry lang, makamas si Papay. Diba? Oo. Yes. Seryoso siya sa TV. Is that the cooking done? Yeah. Isang araw, May makaon ka na? nagmamaning sa tubaw. Pip, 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 at nakita. Thank you pa. Maybe magdadagdag Beep, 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 beep. Thank you so much, Patricia. Hi, Patricia. Enjoy your meal. Thank you. Hi, Patricia. Isang araw, nagpamaniho sa kubaw. Beep, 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 beep. Nakita, babaeng saksakan ng ganda. Thank you so much. Taga saan ka, Patricia? Patricia and Espiritu. Taga saan ka po? Paano mo nakilala si Jack? Paano mo nakilala? Saan kayo nagkakilala ni Jack? Jack. Only heaven knows. Kita. My God, Kasen! Kikul! Don't wanna let her go. Feel hanging now. Nagpasa, alam na alam mo kung ano ako kunin eh. Sorry, malo. Nagpasa, alam na alam mo kung paano kukunin eh. Isang lambing. Oh my God. Isang akap. Isang sorry. Wala. Umikot na ulit ang mundo ko sa'yo. ang ano ni Catherine. Putik, palagpasa, alam na alam mo yung ano. Si Catherine Bernardo ang lines. Putik, palibasa, alam na alam mo kung paano kunin eh. Isang kanta.
Stop na? Isang mga ka, isang alin. Wala, umiikot na nung tungkol ko sa'yo. My God. Di ulan, maski di ulan Tao, kada pero pagdating sa'yo, tama ka, ang babo ka. My goodness. Raman yung sabon. Ito sa saburo. May still ng kalati sila. Kalati sila, still mo. Gagawin. Patricia, where did you meet Jack? Where did you meet him? I want you to know I never had to close to you. I'm never gonna lose you. I love you more than life. Thank you, Ram. Ram? I love you more than life. Thank you sa nag-likes. Thank you so much. Kuha na kami video. Isda is live. Alam mo yan. Wala lang nga lang. Wala lang nga lang. Walang sili. May sili ka mo, da? Ayun. May ano dun sa'yo sabi niya. Man. Lamoyo. Paluto. Nagutom na ako. Pero pwede na inyo, may sabaw kasi paparang pa. Okay na. Okay na ako. Okay ka na? Sabay ganun na. Okay na to. Daon, mainit. Di parami siya. Let's eat, everyone. Ay, salamat kay may mainit. Jumawan TV. Hi, Jumawan TV. Nakauwi ka na, Lods, ng Nakag. Yes, nakauwi na. Pagluto. Pagudong daw, Ash. Nakauwi na. Tapos ka na magudong, nagpuas ka na. Tagan mo daw si Ate Mel. Ano? Nagsabi ko sa akin. Kabuwaan mo. Ala! Ala! Nagsabi ko sa akin. Baga, ma! Thank you so much. Kain po. Pagkaluto. Sinaabot. Ash! Ash! Pa. Sabay sana kami natin magkaon. Maybe my love will come back someday.
Is not there any food for me? No. Enough for it. This food is enough for our family. Sorry. Napakaluto, makaon na kita. Pamarahon ko lang niya. Padala-padala pa kasa ba? Ay, san nagpunta doon? Ha? Get it, guys. Come on, let's see it. Smile. Oh. Wait. Smile. Thank you, 10 million. Ito na. Is it warm up there? Yeah, warm weather here. How's everything tasting? Hi, Bear 18. Thank you for joining Bear 18. Hamot sa adobo. Pag una po dito, may gaway din. May gawa yun. Serarong. Serarong sa isda. Magkamukha na kasi sila. Hi, Bear 18. Thank you for joining. Magaling ko mga para papayin mo. Magkaon na. Makain ka sa daan mo. Kayaan makatakbo ka din, ho! Makatakbo ka lang. Going to make coffee, talk back later. Thank you, Ree, for joining. Makaon ka na. Chat na lang.
May chat. Parang nakidada mo. Sunday. Be safe. Thank you, Bar 18. Ah, Salamat. paraon. Hindi ko na kaon. Ano? Email. Goodbye. Budlay. Sabi ka na lang, bakit makaon ka na? Ha? Ito, may ano dito isda. Ang panaas, pag di mo lang yung naubos, kaya di ko talaga ikapakaan yung as. Ah, ikaw. Malabot sa loto, kaliyaw sa. Ah. Maintindihan mo ba yung dila? Malang yung ubuso. Kanyan makaano. Unang gali ko sana pagalunan. Yung loto. Bahala ka mag-luto ka. Apple. Pizzeria. Cheria, mao. Mama ko, tanggal sa ate Pay ang tapsi mula charger. Sino? Ate Pay. Ate Pay, oo daw. Ano ko sinabi na oo? Malaga pinaram tayo mo. Nagtacharge ako. Saan nakalagay? Nagtacharge pa ako doon. Nagtacharge pa ako. Tip 8? May bulong kami dito sa barangay. Sa doon. Nabalin siya. Yusip. Hindi ko. Beach W ang nag-ano sa ba? Hindi ko aram ang ano. Hmm. Malay doon. Diaper boy. Hi. Ano mo ba? Enjoy.
Isang araw. Sabagay naman,